Yes, Apo Jay. So nangyari po itong vehicular traffic incident natin noong May 31. So nagresponde po yung kapulisan ng PNP Pasukin ng about 2 a.m. along National Highway ng Poblacion 2 and pagdating po natin doon is andun nga po yung dalawang biktima natin na involved and as per initial investigation, pauwi na po sana itong dalawang biktima natin sa Barangay Carwan and itong driver po natin is na-lose control po yung steering wheel at bumangga po sa isang poste. Major, mabalin lang ang maamuan no ana iti pakabigbigan dagitoy duwa nga nakalugan iti motorsiklo, Major. Yes, pakiulit, Bombo Jay. No ana ti profile, ana ti nagan, wano taga ano ana trabaho dagitoy nakalugan no mabalin lang ang maamuan ha po hepe. Yung pangalan siguro, Bombo J, hindi ko na lang po banggitin. So itong dalawang biktima po natin is from Barangay Carwan. Yung driver po natin is isa pong mangingisda, 23-year-old. And yung backride naman po niya is 19-year-old and magpinsan po itong dalawa. Anat kinapagpaiswanan nga naidungpar dagitoy iti street lights sa po hepe? Yes, Bombo J, according sa investigation namin, nakausap namin itong backride and galing po sila sa isang inuman sa Bacara. And pauwi na po sana sila at nabangga po nila yung signage na poste po ng signage. So kahit nasa awan, nakainom dagito, po hepe, ngem malaksid iti reto, yung adada iti influensya ti nasanger, adda ka di iti helmet, no protective gear nga suot dagito nga duwa, apo hepe? Apo Jay, itong dalawang victim po natin, they were not wearing protective gear. Helmet, yung backride lang po natin is nakasuot po ng vest. Okay, malaksid ka reto, apo hepe, napaspas ka di, iti panagpatarayda. Yes, Apo Jay, according po sa ating mga witnesses is mabilis po yung takbo ng biktima po natin. Okay, so dato'y driver, apo hepe, ana iti kumbaga napasaran na nga sugat, no apay nga kumbaga naideklara nga pimusay? Head injury, Apo Jay, kung may suot lang po sana siyang helmet is baka buhay pa po siya. Apo hepe, mensahe tayo, kadagiti kakailian tayo, dita iliti pasukin, pakasiknan iti kasi malaksid tayo dito, adaman yan tinapasama ka desgrasya. Dita iliti ko rimaw, no sa dino may saman tinatay. So mensahe tayo iti publiko, apo hepe. Yes, Bombo J, ito lagi ko pong sinasabi tuwing may interview ako, tuwing may vehicular traffic incident dito sa bayan ng Pasukin, na lagi po tayong mag-iingat sa daan sa pagmamaneho and always wear your protective gear po, lalong-lalo na po sa mga nakamotor. And lastly, Apo J, is don't drink and drive.